Hello guys, welcome back to my channel. So as you can see in the title of the video, I am going to share how I supplement calcium in the diet of our chickens for free. Just a quick refresher, binili natin yung mga Darag chicken natin last December 2024. Sa more than a month natin na pag-aalaga ng Darag, medyo napansin ko na kinakain nila yung feathers ng ibang chicken. Initially, akala ko this is just to establish yung order nila. Sa kanila nga galing yung pecking order nila. Pero napansin ko, kapag yung maliliit na feathers yung nakukuha nila sa ibang mga manok, kinakain nila. Naghanap ako sa internet kung ano ba yung reason, kung bakit ginagawa ng mga chicken yung ganun. Check ko sa internet kung ano ba yung cause usually nung pagkain ng mga manok ng feathers. So number one, pinaka-common is protein deficiency. Although hindi 100% commercial feeds yung diet ng chickens natin, medyo mataas pa rin yung consumption nila ng commercial feeds. I think kung protein deficiency, medyo malabo kasi madami rin tayong magbigay ng green rich in protein. Second reason would be calcium deficiency. Ito yung i-discuss natin ngayon. Anyway, discuss muna natin yung other reasons. Well, the third is overcrowding, which hindi naman nangyayari kasi medyo malaki din yung kulungan natin. And then fourth is boredom or lack of foraging. Although ito naman is na-address nung rice hull na nilagay natin sa kulungan ng chickens natin. So ang pinaka magagawan talaga natin ng paraan is yung calcium deficiency. And one of the solution is to offer crushed eggshells, which is pwede nating makuha for free. Pwede nating itabi na lang yung mga shells na nakuha natin. For this, I actually offered this parang merienda lang ito para sa chickens natin. This is around, if I'm not mistaken, 11 a.m. in the morning. Although kumain na sila earlier, around 7 a.m. nung commercial feeds with cracked corn, rice bran, and corn bran na mix. So parang ito is supplementary feed na lang. So ang ginawa natin, nag-chop lang tayo ng kamote, yung talbos ng kamote, nilagyan natin ng konting asin, naglagay din tayo ng molasses. So durugin lang natin yung dinuro ko lang yung eggshells ng pino para mabilis natin ipakain mabilis nilang ma-consume along with the other greens kasi nilagyan naman natin ng rice bran, so pwede natin mahalo and yung liquid which is molasses and konting tubig. So for the protein naman, we also added azola and duckweed, although medyo mas mabilis yung hindi ganun productive yung propagation natin ng azola, unlike duckweed na medyo mas mabilis silang dumami. Although manipis kasi ang duckweed, so parang kaya pa rin siyang talunin ni azola in terms of the volume kahit mas mabilis si duckweed dumami. So naglagay din tayo ng tricantera or matil de agua, which is also rich in protein. So ilalagay ko na lang dito. Azola has 20 to 30% crude protein. Yung duckweed naman, which is sobrang taas, can reach up to 40% crude protein. Yung tricantera naman is 18 to 22% crude protein. So this is a good supplement for our chickens to reach their protein requirement. Parang binder lang natin dito is konting corn bran. Hindi na ako nag-add nung rice bran kasi parang parehas lang naman sila. At saka lang to So i-mix lang natin. Actually maganda naman yung feedback or pinakain naman siya ng mga chickens natin. Medyo lang siguro. Medyo dahil sa may mga mas matatapang na chicken, kaya nado-dominate nila yung kainan. Kaya hindi lahat nakakakain ng sabay-sabay. So kung nakikita niyo itong nakapatong, ito yung pinaka-dominant na female natin. And hindi siya natatakot dun sa dalawang rooster kahit dun sa automatic feeder natin kapag naglalagay tayo ng commercial feeds with na nakahalo yung mga corn. So hindi siya natatakot dun sa dalawang rooster. So makikita niyo naman, medyo maganda naman yung reception nila sa mixture natin na to. Actually, kapag tricantera lang or even or fresh na tricantera or even fresh na duckweed or azola, kinakain talaga nila. And as well as kangkong, although medyo may problem lang minsan sa kamote kasi medyo madagta yung mga stocks niya. Pero kung down lang naman, hindi naman siya ganun ka madagta. So binibigay ko to kapag may available na egg. Ginagawa ko, inugasan ko lang yung egg ng running water and then ibibigay ko sa araw for 2 days and then pwede ko na siyang ibigay basta naka-crush lang siya ng maliliit at mabilis mahalo doon sa nilagay natin na feed mixture, okay na siya. If you're interested, follow for more. Bye.